Hello guys, this is Paul once again. Ito guys, magche-check kami ng ng hub bearing ng front. Kasi mayroon tong 4x4 kasi nagpalit ng differential, hindi pa rin maalis yung humming noise. So, che-checkin namin yung sarap 4x4. Tingnan namin yung hub bearing kung sira. Yun, yung pinakagandang nagawa ko pare ko eh. Yan. Secured yung yung hose pipe. Tingnan ka? Bumigay na. Okay, hawak ko na ang putin. Ano yun lang siya, sinchilin. Medyo pokpokin mo pare ko ng martilyo para yan, martilyo mo. Kahit ba yung masog putol ko sa? Yan, pwede na yan. Pwede yung pa-welding yung ko sa. Palagyan natin ng Ayan pag papalagyan ko. Papawilding ko kaya kaysa ko sa. Yan, ang timing mo. Iwan. Yun. Dapat open, pero pwede na yan, pare ko eh. Pwede na. Pa-open na yan.
Ano, kasi wala tayong pampalit. Baka tumalsik. Sibukay mo. Yan. Layo mo lang kasi baka tumalsik. Alalay mo isa. Yan, buka na isa. Wala yung open? Yung isa? Wala. Yan mo na. Diin mo na gusto. Yan, tapos bukahin mo naman time. Yan, sige, yan, sige. Yan. Yakin na tapos. Para, okay. Wala kang gagawin. Tulak mo lang. Yan, tulak mo lang siya. Sige. Dito ko tirahin. Ito ha. Ano. Yun. Padali mo, batang bata. Yan. Yan, tawin mo. Ha? Yan, tawin mo spacer. May spacer. Yan. Very good. Tanggalin mo top. Yun. Tingnan natin. Tanggalin mo. Tanggalin mo siya. Kailangan siya, meron siyang grasa ba? Tanggal natin, makita natin yan. Yun, may martilyo para ikaw. So, saan ka lang. Yan, importante yan. Tanggalin mo lock. Yung plate na tinangan mo lock yan. Yan. Tanggalin mo yan. Sige, sikatan mo. Lock yan siya. Para di maikot yung ano, nut. Yan. So, pwede mo ikotin. Ikotin mo yung nut. Yan. Ito. Yan. Sige. Pupukin mo siya pa. Ano. Yan. Wow. Pwede magulotin. Yan. Sige. Wow, tama yan. Tama yung bearing. Yan o. Bakal na po, targis. Yan o. Parikoy. Yan o. Tiyan mo. Tiyan mo. Yan, tiyan mo yan. Tanggalin mo yan.
Yan. Yan pare. Ano siya? Yung bearing yan. Tanggalin mo yung bearing sa ano. Doon ang padaan. Chikotin sa yan. Ingatan mo lang. Itusan natin yan kung ano kailangan. Linisin siya tapos tingnan natin kung ano. Tingnan mo parang may sunog siya ano.